Aakyat kami ng Mount Talakitik. At Casimiro Falls. Ang aakyatin namin ngayon ay Mount Talakitik. Dito sa Kawayan, Sual, Pangasinan. Kami nang galing. Dadaanan yung mga puno ng mangga. Daan sa pupuntahan namin yung maliit na falls dito. So, Ay, nag-camping guys. Sir. salt. Hello. Yeah. Welcome to Cosinero. Talakitik to, Mount Talakitik. Tama yaw. Nope, sa Mount Talakitik ngayon malamig. Wow, ang ganda ng hangin. Super ganda maglakad dito, no? Maraming puno, mahangin, malamig. Wow, nice naman. Ito yung kagandahan ng Talakitik eh. Ang ganda yung puno, kabilaan.
Wow. Hi! Hi. Welcome to Mount Cusinero. Talakitik. May mushroom sila malaki dito. Okay. Diretso tayo. Ayun na. Ayun sila. Ganda tong trail ng mga talakitik. Malamig. Hello? So, tower ng Smart Globe. Smart. This is it. The view. Here we are again. Pwede din ako. Nakikita ko yung import mo. Sige na. Or mas maganda. The climbers of Mount. Sabay pa tayo. Diba? Huwag din ako. Ayan, nagsasunblock pa. Meron na sana ko, girl. Dito, saan ka? That. Yes. Review. Bababa na kami. Magta-traverse na kami ngayon. Bababa. Ayun.
Ito, maganda din sa taas. Tatlo lang kami nagsilbi. Magpapala, di ba? Po yung kababa ng mga talakitik. Hindi ko pa hindi mo pagkaroon. Tangkungan. Ito, fish pen.